And we are back mga kagunting. Good evening sa ating lahat. Sana magustuhan nyo ulit ang bagong video natin. Don't forget to like, comment, and subscribe. For today's video, gagawa tayo ng burst fade. Ang isang nauusong fade haircut ngayon. Mag-start tayo sa number 2 guard para gumawa ng para straight motion. Number 2 yung magiging size nung sa likod. Yun yung magiging basehan natin mamaya. So gagawa na tayo ng guideline natin para sa burst fade natin dito sa bandang itaas ng tenga, pabilog. So gamitan natin siya ng trimmer para i-detail yung para mas sagad natin. So gagamit din tayo ng shaver natin para mas bald siya, lalo mas kalbo. So shout out sa mga subscriber natin dyan. Sana patuloy ang pagsuporta sa channel natin. So gumamit tayo ng 1.5 guard para sa second natin panipisin natin dito sa bandang gilid, from guideline to pataas. So tapos na, gagawa rin tayo gumamit din tayo ng number 1 guard from guideline pataas. Ganun lang yung ginawa nating technique, from guideline pataas. So tapos na yung number 1, dito na tayo sa 0.5 guard. Ganun lang guys, 0.5 guard from guideline pataas din. So 0, no guard, pataas, straight lang. Okay. So sana panoorin hanggang dulo guys. Salamat sa panonood sa mga videos ko. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Don't forget to like, comment, and subscribe. Shout out sa mga tropa nating barbero dyan, sa mga kagaya kong YouTuber. Sa shout out pala sa Kame. Hinihintay namin yung sponsor naming clipper. Dalawa kami ni Boss Henry Macroll. Abangan nyo guys yung review namin. So dito na tayo sa likod guys. Gagawa tayo ng V-cut sa likod. Yun yung highlight ng burst fade, yung V shape sa likod. So let's do this mga kagunting.
tapos na dito sa kabilang side, doon naman sa kabilang side, guys. The same procedure, the same instruction, guys. Ganun din yung gagawin natin. So sabay-sabay nating panoorin. Huwag kalimutang mag-like, guys. Mag-like sa video na to. Mag-comment na rin kung may comment kayo. Mag-comment lang sa baba.
So maglilinis tayo gamit ang scissor overcomb technique natin dito sa gilid-gilid. So dito na tayo sa taas guys, magbabawas na tayo. Bawasan lang na natin ng konti kasi yun yung request ni client, bawasan ng konti. So bawasan natin. Tips lang pala sa pagbawas, depende yun sa sa gusto ni client. Tapos bahala ka na mag-adjust, magbagay. Diskartehan mo na rin bilang barbero. Tips lang. So lalagyan na natin ng hair wax, yung palagi natin ginagamit na oil base pomade natin. Hindi ko na babanggitin yung brand kasi mumurahin lang. This is it, yung finished product natin guys. Salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, and subscribe. Kung may mga comment about barbering, just comment. May mga tanong kayo, just comment. Peace!